Yung mga chipsets na ginagamit ng mga mobile devices natin and tablets, yan po yung utak or brains ng mga devices natin. Kaya napakahalaga na malaman kung ano yung mga ginagamit na chipsets. Pero once malaman na natin kung ano yung chipset ng specific na device na tinitingnan natin, mahalaga rin na malaman natin kung ano nga ba yung true value nito, kung magkano dapat yung makatarungang presyo. Kaya yung video na to magiging guide nyo at makakatulong talaga sa inyo sa pagpili nyo ng phone na may specific chipset. So tara, alamin natin pagkatapos na tong quick message from our sponsor. At syempre, ang sponsor ng video na to ay walang iba kung hindi ako. Dahil malapit na tayo mag 200,000 subscribers at pangako sa inyo guys, may mga ipapamigay ako sa inyo na sigurado magugustuhan nyo. Kaya kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. Tulungan nyo ako maabot yung 200,000 subscribers and even more this year. But anyway, balik na tayo sa main topic. So sisimulan natin to with the entry level, the budget level phones. So dito po, mahanap natin yung under 10,000 na phones. And also, we're gonna be talking about the phones na nasa 5,000 and above. And we're just gonna be limiting our conversation muna sa mga sikat na chipsets na madalas na nakikita natin sa mga phones at this price range. So madalas po natin makita at this price range is yung G95, G96, and G99 na chipsets from MediaTek Helio G series. Para sa akin, yung tamang price range ng tatlong chipsets na yan is around under 10,000 pesos. So, depende na lang po kung ano yung mga additional features na sinama ng mga phone brands sa specific phone models na tinitingnan nyo. So, basta yung tatlong yon, G95, G96, G99, dapat may kasama at least na high refresh rate, 90 Hz man lang. And then, yung charging speed niya dapat mas mabilis. Pero ang pinaka-importante talaga guys is that decent yung performance na mabibigay sa inyo ng chipset na to as long as, again, under 10,000 pesos nyo to mabili. Now, anytime na makahanap kayo ng MediaTek Helio G series na chipset on a phone that cost over 10,000 pesos, mapa 15,000 pesos man, or minsan meron pa nga umaabot ng 17 or maybe even 18,000 pesos, guys, huwag nyo na pag-aksayahan ng panahon. Hindi po sulit yung mga devices na yon. Kahit pa anong klaseng features idagdag nila dyan, kahit na lagyan nila na AMOLED display, huwag nyong bibilhin or huwag nyong pipiliin yung mga phones na ganun dahil overpriced po for the performance that you're gonna be getting. Merong mga ibang brands na sasabihin sa inyo na camera-centric yung device nila, na merong G95, G96, G99. But I'm telling you, outright, hindi po kayo makakakuha ng magandang quality photos na nasa 15 to 18,000 pesos na price range basta may G99 or G95 or G96 na chipset. Dahil yung chipset na mismo ang magiging limitation nyo pagdating sa pagkuha ng magandang image quality from your cameras. For example, imagine nyo lang na merong Sony IMX766 na camera sensor, yung isang device na nasa 18,000 pesos na price point. Pero MediaTek Helio G99 na chipset yung nilagay nila. So doon pa lang limitado na yung kakayahan ng napakagandang sensor na yan. Hindi siya ma-fully utilize nung chipset na pinares doon sa sensor na yon. So it doesn't make sense. Kahit pa anong sabihin ng mga brand sa inyo, basta hindi nagtugma or hindi maganda yung combination ng chipset plus image sensor, kahit pa maganda yung image sensor na nilagay nila dyan, hindi po masusulit yung pera nyo. So again, sinasabi ko sa inyo, pag lumampas na ng 10,000 pesos or even close to 20,000 pesos yung isang MediaTek Helio G series na chipset, ayawan na. Okay? Huwag nyo sayangin yung pera nyo. Promise guys, hindi po talaga sulit yung mga yan. Susunod naman sa mga entry level na may mga 5G, nandito po yung Dimensity series dahil napakasulit po ng mga chipsets na to, and usually makikita nyo to sa mga phones under 10,000 pesos pa rin. So, meron tayong Dimensity 6080 na meron ng 5G capability, meron ding Dimensity 800, Dimensity 700, mga 5G capable po yung mga phones na yan. Pero there is a warning for you guys na akala nyo makukuha nyo na yung full speed para sa isang chipset na nasa under 10,000 pesos. Well, isa to sa dapat nyo malaman dahil kahit na meron tayong 5G na chipset like Dimensity 800 or Dimensity 6080, hindi nyo po fully mayu-utilize yung full speed ng 5G capabilities ng network nyo dahil medyo nasa budget range din yung modem na kasama dito sa chipset na to. So,
Of course, hindi nyo ma-expect na kaya niya yung full capacity or fastest speed ng 5G network. Susunod naman, pag-usapan na natin yung next tier above the Dimensity 800 series. Ito naman yung Dimensity 900 na chipsets na merong small variations and rebranding na nangyari. So meron tayong MediaTek Dimensity 900, 920, 1080, and now it's called the 7050. So lahat po yan, iba-ibang iterations ng Dimensity 900 but it's still almost the same chipset. And actually, this is one of my favorite chipsets kasi number one, mura siya usually sa mga phones na nakikita ko. And number two, very reliable siya. And maasahan nyo na almost ka-level niya na yung Snapdragon 778G. It's just a little bit lower than the Snapdragon 778G na paborito natin dito sa channel. But anyway, it's a very capable chipset. Kayang-kaya niya patakbuhin lahat ng favorite games nyo. Maybe at a lower graphical settings, siguro nasa medium to high settings. Pero definitely hindi nyo pwedeng isagad dito sa chipset na to kasi may stress siya ng sobra. But for other basic phone usage, sobrang maasahan nyo tong chipset na to. Wala akong problema dito. But this one, you have to get it under 15,000 pesos para maging sulit para lang sa akin. Now guys, take note pala na lahat na sinasabi ko dito is just my opinion. So, you can use it as your guide or pwedeng tawanan nyo na lang siguro yung mga sinasabi ko. But for those na hindi maalam sa mga chipsets, I think this will be very useful sa pagpili nyo ng mga phones para makapag-decide kayo kung sulit nga ba yung chipset na ginamit sa isang phone model na kinoconsider nyo. Now, usually kasi yung mga phones na merong Dimensity 1080, nakikita natin na medyo magkaiba yung price spectrum. So for example, let's use the Infinix Zero 5G 2023 na phone. That one has a Dimensity 1080 and yung presyo niya is just below 12,000 pesos. However, on the other side of the spectrum, meron naman tayong Redmi Note 12 Pro Plus na may Dimensity 1080 rin pero umaabot ng close to 20,000 pesos yung presyo. So ang laki na agwat nila for this same performance and sabihin na lang natin na siguro angat sa performance pagdating sa camera yung device na mas mahal. But then, is it worth the price bump? Now, only you can answer that kasi depende na rin sa usage nyo. Kung hindi naman kayo pala camera talaga na tao and gusto niyo lang talaga yung magandang performance, of course, mas tama para sa inyo yung Infinix Zero 5G 2023. Now, on the other hand, kung gusto mo naman ng camera-centric na device pero gusto mo rin ng chipset na nasa 1080 na performance, I'm telling you guys, marami po tayong options dyan. Now, meron pa tayong isang phone na merong chipset na ka-level ng 1080 na naka-Dimensity 920, yung Narzo 50 Pro 5G. So, madalas makikita nyo yung presyo nun below 10,000 pesos. Grabe, sobrang steal nun kung performance ang habol nyo sa isang device. Panalong-panalo yung Narzo 50 Pro 5G. So makikita nyo dito with the chipsets na merong 920, 900, 1080, 7050 talagang magkakaiba yung price range nila and tingnan nyo na lang, balansehin nyo kung ano yung mga features na kailangan nyo pero kung all-out performance na talaga, I'm telling you, halos pareho lang yung performance ng mga devices na yan. Of course, magkakatalo na lang sa software kung gaano ka-optimize yung software para sa chipset. Pagdating sa ganon, you will have to watch specific reviews para sa mga phones na yon. But next up, we're gonna be talking about the Dimensity 8050, Dimensity 1100, Dimensity 8020, Dimensity 1200, Dimensity 1300. Ano nga ba yung tamang presyo para sa chipset na to? So lahat po na na-mention ko chipsets, malalakas na po to. Although, you will have to take note na merong mga chipsets dito na nabanggit ko na merong thermal problems dahil nga naka-overclock na sila. So usually, makikita nyo yan sa mga 8050, 1300 and 1200. Yung 1100, from my experience with the Poco X3 GT, hindi man gaanong umiinit. But again, that's just my personal experience pagdating sa games and pagdating sa paggamit sa phone na yon as a personal hotspot. Pero yung linya ng mga chipsets na nabanggit ko, sobrang powerful and halos wala na kayong hahanapin pa. And usually, hindi po camera-centric phones yung ginagamit for these chipsets. Merong mga brands na sumubok na gamitin to for their camera-centric phones.
and makikita nyo yung results, hindi ganun kaaya-aya. So I don't think ganun ka-capable yung image processing capabilities ng mga chipsets na nabanggit ko. Dahil nga, for example, ginamit to for Tecno Camon 20 Pro 5G and ginamit rin to for the Infinix 030 5G na upcoming pa lang. Kung di nyo pa napapanood yung review ko noon, nandyan po yung link. But anyway, makikita nyo sa samples natin na medyo may kulang pagdating sa image processing from these chipsets. So hindi ako confident na maganda yung magiging output nito pagdating sa mga photos and videos. Pero pagdating sa performance, these chipsets are great performers talaga. Kayang-kaya niyang patakbuhin yung mga heavy games na paborito nyo. But also, dahil nga karamihan dito ay medyo mainit-init na chipsets, kakailanganin nyo ng phone cooler para mapatakbo na maayos yung mga phones ito. But anyway, pagdating sa tamang price range ng mga mainit-init na chipsets na nabanggit ko, I think 15,000 pesos yung sweet spot nito dahil makikita natin may Tecno Camon 20 Pro 5G tayo na makukuha lang under 15,000 pesos. Infinix Note 30 VIP under 15,000 pesos. So asahan nyo, yan po talaga yung sweet spot, yung 15,000 peso price range. Now, pag lumampas ng 20,000 pesos yung mga phones na merong ganitong klaseng chipsets, I would say medyo overpriced na and I don't think na makukuha nyo yung value ng mga extra features kung ano maidagdag nila sa phone models na tinitingnan nyo. So again, it has to be below 20,000 pesos with the sweet spot at 15,000 pesos. Susunod naman, medyo nakakalimutan pala natin yung Qualcomm Snapdragon. No? So pag-usapan natin yung Snapdragon 680 pala muna and 685. So itong dalawang chipsets na to, halos wala lang difference pagdating sa performance. Ganun pa rin yung maasahan nyo. Medyo may konting increase lang sa clock speed pero hindi nyo mararamdaman talaga at all. So kung makahanap ka ng phone na merong Snapdragon 680 or 685, ang tamang presyo nito is below 10,000 pesos dahil medyo limited po yung capability ng chipsets na to. Hindi kayo makakakuha ng higher resolution pagdating sa video recording. Wala pong 60 FPS kadalasan ng mga chipsets na merong ganito. And then moving on to its bigger brother, supposedly the Snapdragon 695. Ito naman, alam nyo namang very disappointed ako sa chipset na to kasi madalas na makita natin to nasa mga phones na price range is 15,000 pesos and above, which is the wrong price range or price point para sa chipset na to. I would say it has to be below 15,000 all the time. So pag lumampas po ng 15,000 pesos yung isang device na merong Snapdragon 695, hindi po sulit yon dahil nga meron tong hardware limitations, hindi po makapag-record ng 4K, hindi po makapag-record ng 1080p 60 FPS, and then hindi rin po maganda yung image processing na kayang ibigay nito para sa inyo. Yung video capability nito is very subpar, so hindi po kayo matutuwa talaga sa quality nito, lalo na kung camera-centric usage ang hanap nyo. But enough with the bad things from Qualcomm dahil pag-uusapan na natin yung paborito natin chipset dito sa channel, Snapdragon 778G. This one, if you can get this at around 15 to 20,000 pesos, I think super sulit pa rin tong chipset na to even if dumating tayo sa 20,000 or maybe even minsan lalampas pa to ng 20,000 pesos. Basta wag lang lumampas ng 25,000 pesos, mapapatawad ko pa yung presyo niya. Depende na lang sa extra features na inilagay nila dito. So maybe pinarisan nila ng magandang image processing. So panalo to kasi kayang-kaya niya mag-produce ng magandang image quality pagdating sa photos and even the videos. Kasi yung Poco X5 Pro ang siyang patunay na maganda talaga yung image quality na pwedeng mabigay sa atin ng isang Snapdragon 778G na chipset. Very reliable, very cool, kahit na sagad sa performance yung chipset na to and well optimized with most of the games available in the market. So, I will sing high praises para sa Snapdragon 778G all the time. Kahit na ilang years nang available sa market to, I think this is something that they need to continue to produce kung mid-range lang pag-uusapan. And even in the coming years, I would still want to see the Snapdragon 778G. Maybe it will trickle down sa entry level pag lalo na siyang naging mas mura. Maganda yon, sobrang ganda yon para sa mga users natin, sa mga consumers na ma-experience nila na merong Snapdragon 778G. This is hands down one of the best, if not the best, na mid-range chipsets na naging available sa market natin even if this is an older chipset. So again, 15,000 to 20,000, okay pa rin yung Snapdragon 778G. Susunod naman, another favorite of mine is the MediaTek Dimensity 8100.
and the MediaTek Dimensity 8200. These chipsets are super good for the price that you can get them. So under 20,000 pesos, may mga makukuha kayong devices with this kind of chipset. Sobrang panalo guys. Again, under 20,000 pesos, 15 to 20,000 peso price range, gaming performance ang habol nyo. This is one of the best. And actually, kahit umabot to at around 25,000 pesos, okay pa rin sa akin. Basta dagdagan lang nila ng extra features na sobrang solid, maybe a better camera to be paired with the chipset. Definitely, highly recommended ko rin yung mga phones na merong Dimensity 8100. Next up, hindi natin makakalimutan yung Qualcomm Snapdragon 870. This chipset is legendary. Panalong-panalo to kasi ito usually nagbibigay sa atin ng super intense value pagdating sa price to performance. Pinaka naalala ko talaga dito is the Poco F3. Legendary po yung Poco F3 na yan. Doon natin nakita na kayang magbigay ng flagship performance at the mid-range level. So this is very easy. Basta 20,000 and below, okay sa akin yung Snapdragon 870. And then another popular chipset is the Snapdragon 7 Plus Gen 2. This one is making waves this year so far dahil napakaganda rin ng performance, flagship level of performance once again, and good thermals as well. And ito naman makikita natin with the Poco F5 and the Realme GT Neo 5 SE and also the Redmi Note 12 Turbo. So very limited pa lang yung mga phones na mayroong ganitong chipsets, and I'm not even sure kung dadami pa yung gagamit ng chipset na to kasi this is quite OP, overpowered para sa presyo niya. So this one you can get at 20,000 pesos or below. It's like having a flagship chipset again at the mid-range levels. So ito yung parang Snapdragon 870 from a few years ago. And then finally sa mid-range, meron pa tayong Snapdragon 7 Gen 1. Now, una ko nagamit to with the Xiaomi CV2 na medyo disappointed ako kasi mainit-init talaga siya kasi gawang Samsung pa rin, fabricated by Samsung. So hindi ako natuwa sa performance doon. Pero surprisingly, parang meron siyang redemption arc with the Honor 90 kasi medyo nag-improve naman yung performance niya. But it's still not my favorite chipset. Siguro I would only recommend this if you can get this at around 15 to 20,000 pesos na price range. Kasi nga meron na tayong Snapdragon 7 Plus Gen 2 na way better yung performance over the Snapdragon 7 Gen 1. Now let's move on sa actual flagship level performance na devices. So, eto na po yung mga Snapdragon 8 Plus Gen 1. But let's talk first about Snapdragon 8 Gen 1 kasi meron pa rin mga devices na binibenta dyan na merong Snapdragon 8 Gen 1. And if hindi nyo pa alam, meron kasi tayong issue with the heating sa Snapdragon 8 Gen 1. So medyo masama po yung thermal performance ng mga chipsets na to. So if you can find a device with that chipset, yung mga walang plus na 8 Gen 1, I would say nasa below 30,000 pesos po dapat yung price range niyan kasi usually naman yung mga phones with 8 Gen 1 pinartner nila with good camera sensors or good camera quality. So maganda po yung image processing ng Snapdragon 8 Gen 1. Tiwala po ako dyan. Pero yun nga lang, pagdating sa performance in gaming, hindi nyo maasahan talaga masyado kasi mabilis lang uminit at nagkakaroon talaga ng thermal throttling. So mararamdaman nyo na bababa yung performance nyo pag nagigaming kayo na matagal with the Snapdragon 8 Gen 1. So again, below 30,000 pesos, siguro optimal pricing dyan is actually 25,000 pesos and below pa. Kasi this one is an older chipset. Yes, flagship performance pa rin, pero older plus meron pang issue. So, I would put it at 25,000 pesos or below para sa sweet spot ng Snapdragon 8 Gen 1. Susunod naman, of course, is the Snapdragon 8 Plus Gen 1. So dito naman, malaki rin yung price differences ng mga devices na nag-o-offer ng chipset na to. Tulad na lang with the Lenovo Legion Y70 na minsan umaabot ng 16,000 pesos yung price na merong Snapdragon 8 Plus Gen 1, decent cameras, great gaming performance. Now, I would just like to point out guys, i-emphasize ko lang talaga na yung Lenovo Legion Y70 is the exception to the rule. Hindi po ito yung magiging baseline natin sa presyo ng Snapdragon 8 Plus Gen 1.
Dahil talagang nasa ibang situation si Lenovo Legion Y70 kasi nga nag-shutdown na yung gaming department ng Lenovo. So they're not gonna be making any more Legion devices. So feeling ko fini-phase out na lang talaga nila yung Y70. So kaya naman mahanap natin at super low prices yung device na to. So siguro ang pinakamagandang baseline for this one are two devices. So meron tayong Snapdragon 8 Plus Gen 1 ng Poco F5 Pro and ng Realme GT Neo 5. So both phones nasa 25,000 pesos up to 30,000+ pesos yung price range nila. So para sa akin, yun talaga yung sweet spot pagdating sa isang phone na merong Snapdragon 8 Plus Gen 1 na merong mga ibang phone models na umaabot ng close to 40,000 pesos if not 40,000 pesos mismo yung presyo. And Snapdragon 8 Plus Gen 1 lang, nandyan yung Nothing Phone 2, and then nandyan yung Oppo Reno 10 Pro Plus. So para sa akin, pagdating sa ganyang presyo, depende na lang talaga sa extra features. So dito, hindi ko masasabi na overpriced agad yung Nothing Phone 2 dahil ino-offer naman niya ng very smooth user experience pagdating sa OS niya. So I would say, depende na lang talaga how much you value yung software support over the full hardware specs ng mga devices. Pero generally, ako as a Filipino, tinitingnan ko talaga yung specs and how much value we can get with the price to performance. So, mas pipiliin ko pa rin talaga yung mas sulit para sa pera ko. But again, iba-iba tayo. Depende na talaga kung ano yung interpretation nyo, kung ano ba yung sulit talaga para sa isang device. So yun nga, para sa Snapdragon 8 Plus Gen 1, asahan nyo 25,000 to 30,000 pesos sweet spot para sa mga devices na merong ganyang chipset. Susunod naman, ito na yung top of the line talaga, Snapdragon 8 Gen 2. So, magkano ba yung tamang presyo para sa chipset na to? Well, wala pong tamang presyo dito dahil depende na lang talaga sa brand kung magkano yung presyuhan na gusto nilang ilapat para sa mga phones na merong Snapdragon 8 Gen 2. You can get something like the Nubia Z50 under 30,000 pesos. May Snapdragon 8 Gen 2 ka. Pero hindi ganun kaganda yung camera quality niya. Saktuhan lang. And then meron ka namang Samsung Galaxy S23 Ultra na umaabot ng 90,000 pesos. Pero grabe naman yung quality ng cameras niya na perfect match for the Snapdragon 8 Gen 2 na image processing. Na kayang-kaya niya yung 10 times optical zoom, kayang-kaya niya yung 4K 60 FPS na very high quality talaga. But again, for the Snapdragon 8 Gen 2, it all depends na lang talaga kung ano yung kailangan nyo or habol nyo sa isang flagship na phone. Whether you're looking for something that has great performance pero saktuhan lang yung camera, so mag Z50 ka na lang para budget level na 8 Gen 2 or sagad mo na sa Samsung Galaxy S23 Ultra. It really depends, guys. So pagdating sa Snapdragon 8 Gen 2, the sky is the limit siguro pagdating sa presyuhan nito kasi again, this is the top of the line na chipset na available ngayon. But of course, meron ng paparating na Snapdragon 8 Gen 3 and siguro naman bababa na yung presyo ng mga 8 Gen 2 na phones. But we will have to see and we might update this video, make a new one pag dumami na ulit yung mga bagong chipsets. But for now, hopefully nakatulong tong video na to para ma-determine nyo kung ano nga ba yung tamang presyuhan para sa mga chipsets. And of course, hindi natin na-mention lahat ng chipsets dahil pati yung MediaTek Dimensity 9200 Plus, hindi ko nabanggit dito. Pero pagdating sa chipset na yan, sinasabi ko sa inyo, siguro yung gawin yung baseline, yung Redmi K60 Ultra na meron na akong review dyan, ililink ko dyan. At syempre, kung may natutunan kayo at nakatulong tong video na to sa inyo, ano lang ba yung mag-subscribe kayo dyan, guys? I-click nyo na yung subscribe button and yung bell button para makapanood ka pa ng mas maraming videos na tulad nito pag nag-upload ako ng bago. Anyway, kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, may mga ililink po ako dyan. Panigurado, magugustuhan nyo yung mga yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.